Tibay at tatag ng loob ng bawat Pinoy na subok ngayong pandemya. Tunghayan sa ulat ni Kim Bandarlipe. Nasubok ang tibay ng bawat isa dahil sa biglaang pagdating ng pandemya. Ngunit ipinakita ng ilan na ang pananalig sa poong may kapal at disiplina ang kanilang proteksyon para sa kalaban na hindi nakikita. Hirap man sa buhay, hindi sumuko ang tricycle driver na si Aldrin na isa sa labis na naapektuhan ng kabuhayan matapos suspindihin ang mass transportation. Pag wala kang pera talaga, wala. Nandun ka lang sa bahay. May natira pang konting pang tinabi ko. Yun na, nagamit na namin lahat. Pagtitinda ng buko juice ang ikinabubuhay ni Kuya Mark. Bumaba man ang kanyang kita. Unti-unti naman na daw siyang nakakabawi mula sa kanyang pagkalugi nung mga nakaraang buwan. Kinakaya ko ma'am kasi walang pangbuhay araw-araw. Kaya kailangan kong magtinda para may pangkain sa mga anak ko. Isa ang POSO enforcer na si Ferdinand sa mga frontliner na nakikipaglaban sa banta ng COVID-19. Katuwang siya ng mga pulis sa pagbabantay sa border checkpoint. Alas 3 po, nagigising na po kami sa madaling araw. Mga ibang bayan, pumapasok. Kaya kailangan maunahan po namin sila para makapwesto. Patunay lamang ito na ilang beses man tayong malugmok sa mahirap na sitwasyon. Mangingibabaw pa rin ang taglay na lakas na nasa puso ng bawat Pilipino. Kasama si Ron Alister Tañedo, Kim Bandarlipe, Balitang Amyanan.